Ay, gusto. Nilagaw si Siron, gusto na kukita. Manuri kayo mga product ron. Mariko pa juice, mariko pa kape. Manuri ko ron. Punta ang mahalinan ito ba? Manuri ko rin sa mga balay-balay na ay dato kayo ng balay ako ng addoon ron. O takot addoon ako. Addoon ako. Sorry, nalakaw ako. Dia terpitas dapat balai kasi nilai ko niya. Palit ani. Anak ko na kuya big hook ay. Apang ulong. Kaya matay kayo wag tato-tato kasi. Ano sir, natay product sir, natay Maricopa juice, natay Maricopa coffee. Ay epektibo kayo na sir. Kailangan na sir, mapalit sir. Epektibo ka ng mga ang product mo, Maricopa coffee, Maricopa juice. Ngayon ka sir. Tara. Ano sa ba siya? Maricopa 13 in 1? Ano sa ni juice? Juice na siya? Nindot nito? Asa ka ni siya gigan? Nanas sa kuan sir, tisa sir. Ako lang may ba ni 13 in 1 no? So, ang panimpi ni sa itong katinag-tinaingan? Tinaingan. Sige. Isguti ko nino, lingkod lang sa atas akong opisina. Naputay Maricopa coffee sir. Napot. Uy, kanindot. Aba, kanindot pa ni. Ay, naman. So, first time na kami nakadunggo. 20 in 1 o 13 in 1. Siguro nindot kayo inyong kumpanya. Hindi sir. Nami sa tisa sir, tisa labangan. Sige. Murag, ganahan ko nila. Kay ako feel lover po ko juice lover ko. Sus, tao na kusog kayo kung inom juice, no? Yung gabi, kusog kayo kung inom kape. Basin, okay kayo nis ako, So, okay, dalawang ka sa akong opisina. Sige. Dili ka sa akong office, no? Okay. So, dili ka. Okay, dali. Bunin ko kasi yan. Hindi ka niyo magpapalay sir. Hindi ka magpapalay sir. Ako magpapalay sir. Hindi ka magpapalay. You show up first, you're staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trying out and showing off, so flashy, don't do jack for me. You're such a Kani sir, Maricopa 13 in 1 juice. Kani siya sir, Maricopa brand 20 in 1 coffee. Muna itong health benefits sir, brain, eyes, heart, stomach, intestines, kidney and liver, reproductive system, blood, bones, and skin immunity system. Muna itong benepisyo sir sa itong Maricopa coffee 20 in 1. Ito rin health benefits sir sa itong Maricopa juice sir. Dira sir remove toxin from liver and kidney. Rejuvenates the skin. Boosts the immune system. Improves digestive function, promotes height loss, refill with healthy nutrients, boosts your energy, balance blood pressure. Ano siya itong mga benepisyo sir? Ano itong mga benefits sa itong Maricopa detox juice? Ano ito?